what's up mga kapitan? Tara! Bakbakan na! Alright, hola! Huwag kayong maingay mga kapidal kasi natutulog yung punso ko. Yun tuloy nagising. Yan siya mga kapidal. So biglaan pong lumabas ang aking anak. Hindi ko na po na-vlog kasi sa sobrang taranta po kasi po biglaan po lahat ang nangyari. Kaya ngayon po dahil po normal ang aking anak na lumabas, tsaka napaka-healthy niya. Yan po. Yan po si Miel Luis. Babae po siya, ang aking bunso. So normal po siyang lumabas. Kaya doon po sa clinic na yun or birthing center is napakaganda po ng kanila facilities, tsaka maalagang maalaga. Parang private hospital na rin po. Kaya dahil po sa kagandahan ng loob nila, magdodonate tayo sa kanila ng face mask. So may rides tayo ngayon. So short rides lang siya. Ito siya. Dodonate natin itong dalawang face mask na to dahil mas kakailanganin nila yan sa kanilang trabaho. Dahil marami pong nanganganak ngayon. So kahit makulimlim po ngayon si Bagyong Rolly, yung season natin hindi natuloy. May mga naputol doon. So harangin po nila yung mga pato-pato. So mababa lang naman po yung season, kaya kaya naman pong i-ride yan kahit anong oras po. So ang pupunta natin ngayon is Dagupan po. Pupunta tayo doon para i-donate ito sa birthing house na yon. Kaya let's go mga kapital, samahan nyo ako. Alright! Yo! Mga kapital, let's go! Punta na po tayo ng Dagupan.
What's up mga kapital? Dito na po tayo sa Kalasyaw. Alright. Medyo malapit-lapit na rin tayo. What's up mga kapital? Nandito po tayo ngayon sa Kalasyaw. So nag-stop over muna ako dito kasi medyo napagod ako at medyo umuulan-ulan. Masakit yung arthritis ko, right? So nandito po tayo ngayon sa Ay! Sino yun? Sino yun? May cyborg dito. Yan po, sa kabanda ko po, si Bossing Shadows. The legend. The legend. Yan po. Yun o, rock and roll. So tara na po sa ating alright. So nandito tayo sa Cycle House. Abangan nyo yan, mag-vlog po tayo dito soon. So dito, dala ko pa rin yung ating ibibigay sa clinic na ito sa Dagupan. So abangan ninyo. Ganyan po kabait si Papa Rag. Basta normal lang ng aking anak. Sobrang masaya po ako ngayon. Blessing po ang aking bunso. Kaya bigyan na po natin to. Alright. Tara na po. Okay. So let's go na po. Medyo may ulan-ulan. Refreshing ang buko ng Dagupan. Alright. So dito kayo uminom. Napakatamis ng buko nila. Lasang Coke. Alright. So mga kapital tara na po sa pupunta natin sa Quezon Clinic, yung kung saan nanganak ang aking asawa. Mag-drink na tayo. Let's go. Right. So mga kapital, so nandito na tayo sa Dagupan, sa Top Walk. Malapit na po tayo.
Yo, what's up mga kapital? Dito na po tayo, touchdown po tayo dito ngayon sa birthing center. So ito na po yun. Diyan po nanganak ang aking misis. Kaya tara sa loob, let's go! So what's up mga kapital, nandito na po tayo ngayon sa birthing homes ng Dagupan. So nandito na po kay Doktora Sabala. So bibigyan na po natin ang ating face mask na ating pinangako. Dito po nanganak si Jelay, yung aking asawa. Dito po lumabas si Mel. So very comfortable po dito sa lugar na to. Yung mga tatay dyan, dito na po kayo pumunta. Kung mayroon po kayong PhilHealth, paki-explain, ma'am. Libre po. Wala pong bayad. Yan po si Doktora. So, punta po kayo dito. Dito located lang po yan sa Tapwak, Dagupan City. Mga taga-Dagupan dyan, mga father dyan. Dito lang kayo magpaanak. Mothers, alright. So, ito si Papa Vlogs. Baka na. Right. Tara, tingin na pwedeng magtagal dito sapagkat marami pong ginagawa si Doktora Sabala. So, marami po siyang pinapanak ngayon. Kaya, maaga tayong alis dito. So, tara na po sa ating touchdown. Let's go! Baka na! Sa mga kapital. So, yan. Tayo po'y pauwi na. So, napakasarap po sa pakiramdam na tumulong tayo. Dahil natulungan din tayo. So, yun nga. Hindi po tayo nagtagal doon kasi marami pong pinapaanak ngayon si Doktora. Kaya, magiging umalis natin tayo na kagad at kunting interview lang. So, punta po kayo doon. Mga tatay dyan na may asawang buntis. Alright. Hindi po siya itakbo sa birthing house Clayton. Located dyan sa Tapwak, Dagupan City. So, kapital, murang-mura po doon. Libre. Kung mayroon kang PhilHealth. Yung PhilHealth nakakatulong talaga. Malaking tulong yun. So, pinabaybay ko ngayon ang Kalasyaw, kapital para sa ating touchdown. So, yung BMC ng asawa ko. Ang sarap sa katawan. Alright. Pit na pit. So, maraming salamat. Shout out sa birthing house Clayton, Dagupan, Tapwak yan, nakalocate. Shout out sa aking asawa, Jelani. Salamat sa damit. Shout out sa aking grupo, Vitalista, It Really Hurts, Cycle House, Libreng Comic, Totoy Madayag and Arlene Madayag. Salamat sa stroller Mayroon na kagad sponsor si Mel sa aking mga anak, Hedrick. Shoutout kay Denise, kay Mel Luis, ang aming bunso, ang bagong panganak. So, salamat po mga kapital. Ito na po nagtatapos sa ating vlog. So, straight na po tayo sa Ilocos. Let's go! Alright. Ito po si Papa Rags. Lag out.